Hi, hello mga bay. Kumusta kayong lahat? Na-miss ko kayo dito, bay. Medyo matagal-tagal rin tayong walang vlog dito. Kibali ngayong araw na ito mga bay, gagawa tayo ng onion soup. At itong mga kailangan natin, syempre, onion. Ayan ang nilagyan ko para malaman nyo. 1 cup yan siya bay, pero umaapaw na 1 cup. Tapos 2 cups na tubig. May mozzarella tayo. Meron na rin ako ditong napritong tinapay, yung kubos, yung square. At meron tayong 3 kutsarang harina. Tapos may yogurt tayo, asin, paminta, at saka butter. Yan lang ang kailangan natin mga bay. Let's go, luto na tayo. Painit lang tayo ng kawali mga bay. Ito mainit na to siya. Lagay na natin ang butter. Nasama yung tunawin lang natin ang butter mga bay ha. Ayan, tunaw na yung butter bay. Lagay na natin yung sibuyas. May isang umaapaw ng tasa. 1 cup. Maganda to bay sa mga mahal nyo sa buhay na may mga nararamdaman. Ang ganyan. Maganda siya. Yan lang ang posiso natin bay. Lutuin muna natin ang sibuyas. Ayan bay. Luto na yung sibuyas natin. Gisa na ng mabuti. Ilagay na natin yung asin at paminta. Tapos gisa lang natin yan bay. Hanggang lumasa yung ating asin at paminta doon sa sibuyas. At pagkatapos ilagay na natin ang yogurt bay. Isang buong yogurt. Tapos, lagyan na natin ang tubig. Harina. Tubig. 2 cup. Tunawin lang natin bay at pakuluin. Ayan. Ayan bay, kulong-kulo na siya bay. Kapag tingin ninyo na okay lang sa inyo ang ganyang lapot, so pwede na yan siya, pero para dito siya masyadong malapot, so dagdagan natin ng another 1 cup bay. Ibali 3 cups na ang tubig natin. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang siya. Okay na to siya bay. Pakuluin lang natin. Katapos atin ang i-blend. And kulong-kulo na siya bay. Kaya tanggalin na natin para i-blend na natin siya. Yan. Mag-iwan tayo ng kunting sibuyas no, kasi i-toppings natin yan bay. Kunti lang. Iwan ka ng kunti para pang toppings mo. Kasi yung iba gusto na makatikim din sila ng may sibuyas. Ganyan. Sandali, hanapin ko yung takip. So, ayan siya bay. Yan na ang ating onion soup. Tapos lagyan mo na siya ng tinapay. Ayan. Sorry ba? Siyang tinapay. Tapos mozzarella sa ibabaw. Ayan. Pwede rin ang mozzarella. Tunaw nyo na doon sa
soup nyo habang pinapakulo, pwede rin dyan na sa ibabaw. So, ayan. Thank you for watching sa ating onion soup na maganda sa may mga nararamdaman like matinding ubo, sipon, mga ganyan bay, lagnat, masakit ang lalamunan. Ayan, maganda ito siya bay. May naramdaman kasi yung ama namin. Kaya ayan, ginawaan ko siya ng onion soup mga bay. So, thank you so much for watching.